May mga hakbang na raw na ginagawa ang Department of National Defense kasunod po yan ang panibagong insidente sa West Philippine Sea sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Nagsalita rin ang isang opisyal ng Malacanang patungkol naman sa nangyayaring paghahanap kay Pastor Apollo Kibuloy sa Davao City. May ulat on the spot si Ivan Mayri. Ivan, Yes, Connie, let the law take its course. Yan ang sinabi ni dating Chief Justice uh, Lucas Bersamin at ngayong Executive Secretary tungkol sa mga banat na ang uh, paghahain daw ng uh, warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Kibuloy ay politically motivated. Ang sabi ni Bersamin, may proseso daw dyan at kailangan lang hayaang gumulong ang proseso. Samantala, no comment naman si Bersamin ng matanong tungkol sa paghingi ng tawad ni VP Sara Duterte sa mga tagasunod ng Kingdom of Jesus Christ na hinikayat niyang iboto si Pangulong Marcos. Hindi nagpaunlak ng panayam ang mismong Pangulo matapos pangunahan ng pagunita sa National Heroes Day ngayong araw dito sa libingan ng mga bayani. Tukol naman sa pinakahuling insidente ng pambabanga at pang-water cannon at paggamit ng flare ng China laban sa Pilipinas, iginiit naman ni AFP Chief General Romeo Browner na walang nagbabago sa utos ng Pangulo. Ang standing order anya, walang isusuko ang Pilipinas ni katiting na bahagi ng ating teritoryo. Magpapatuloy daw ang ating mga misyon at pananatilihin ng presence ng Pilipinas sa ating exclusive economic zone. Katunayan nitong biyernes ay nagsagawa raw mismo si Browner ng Air Patrol sa hilagang bahagi ng West Philippine Sea at tinasing ang flare ng mga aeroplano. Pero ang atin daw ginagawa at patuloy na gagawin, titiyaking na ayon sa international law. Samantala si Defense Secretary Gibo Chodoro sinabing ipinaubaya na sa National Maritime Council ang mga susunod na hakbang na direktang pinangangasiwaan ng Pangulo. Sa panig ng Department of National Defense, may mga ginagawa raw sila na hindi maaaring idetalye. Patuloy daw ang pagpapalakas ng Pilipinas, hindi para gumanti sa mga agresibong aksyon o armed attack, kundi para iwasang may armed attack na mangyari. Samantala, balikan lamang natin ang paggunita sa araw, uh, National Heroes Day. Sinabi ng Pangulo na bukod sa paggunita sa kabayanihan ng mga nauna sa atin ng ating mga ninuno, ay kailangan ding ikilalanin ang kabayanihan ng pang-araw-araw na Pilipino at bantayan ang kalayaan na ating patuloy na tinatamasa hanggang ngayon. Connie. Maraming salamat, Ivan Mayrina.